Karon mga bay, abot ng ato ang parcel para sa ato ang oil color. Let's go! Natin ang black para mas maganda tignan. So, maganda tignan yung black mga black. Yeah, kumaklito. So, grabe, ang laki pala nito mga hose mga bayo. Anong klase ito? Pangsasakyan. Pangsasakyan na siguro ito. Pangsan. Hindi na siguro ito pang... Pinamutan na siya bilang ako katong spice na. Anak ko, 80 na siya. Pwede ba daw? Palitan natin ito. Yung pag-gamitin nyo. Grabe, ang laki niya mga ano. Ma? Pwede ba daw maturity ang spice hub? O, pwede na. Ipapaipo ha. Ipapaipo ma'am. Kaya tumutong din ako ng backup. Dira nga, di ka ba pagpaipo? So, yan mga bay. Saktong-sakto lang yung na-order natin na wheel color. Sakto-sakto lang talaga. Oh, sus, buti na lang tama ra. Ganda tignan mga bayo. Yung una ko in-order silver kaya pinalitan natin. Buti na lang. Return natin sa seller. So okay lang yung seller. Pero sa kanya rin tayo umorder ng black. Kasi pangit tignan yung black. Silver. Kaya mas okay yung black tignan. Oh. Yan. So ikakabitan natin mga bay. Let's go! So ngayon mga bay. Ito na po yung ating oil cooler. So medyo malaki-malaki ito na oil cooler mga bayo. Halos sobrang sangdangaw. Pero dito, tamang-tama dito mga bayo. Tignan niyo. Yan. Tamang-tama lang siya pagka dyan. Ganyan yung butas. Yan. Konti lang yung butas dito na gagawin. Yan siguro. Dapat balansi. Yan. Yan sa konting baba pa ganyan. So, pinakaunang Raider G na naka-oil color. Diba? Power kayo. So, ganyan yung po pagkaulagay nyo. Yan mga bay. So, kakabit na natin to. Lagyan natin to ng plano. Planohin natin ang maayos para maganda yung performance. Pero ganyan siguro pagkalagay mga bayo. Ganyan siya. So, para mas makikong ganyan, panitignan siya kung ganyan. Para nakahiga siya ba. Yan. So, diba? So, yan. So, pang 150cc to na in-order natin. Description ito, 150cc. Ang kagandahan ito mga guys, may cover na po siya. So, hindi po siya masisira. Hindi ito sa loob. So, dito tayo kukuha ng oil. Dito tayo kukuha ng oil. So, ganyan pagkalagay niya. Lagyan natin dito. Yung maganda, maayos na pagkalagay dito mga guys. Yung komportable. Ganyan siguro ang hose pagkalagay. Ganyan. Para mas maganda sa tignan dito patanga. So may ilalagay tayo dito bibilhin, may gastusin pa tayo na bibilhin para mas maganda sa tignan mga bay. Fit yung ano. Saka transparent ito yung ilagay. Ito yung ilagay natin. Oh. Kita nyo to. Ito yung gigamitin natin para makikita yung oil na dumadaan ba. Para transparent siya. Pero may itim rin. May itim rin nating ilalagay dyan. So, kita natin yung itim para mas maganda tignan mga bayo. Para makikita nyo yung oil na dumadaan. So, dito natin ibaba yung oil. So, butasan natin to. So, butasan galing dito. Liter area, ganyan. Maganda talaga pagkakuha mga bayo. Hindi natin ilagay dito yun. Kaplanuhin natin dahil walang problema kahit matagal natin ma-sit up tong lagayan ng oil para na
magiging maayos pagdating at komportable mga bay. Para babagay sila. Ganun nyo. Bagay na bagay mga bay. Mas maganda pa nga ang ganyan, kababa. Yun yung pagkababa mga bay. So parang depende kung i-welding ba natin. Mas maganda i-welding mga bay. Parang fix na po siya. Parang ganyan. Mas maganda kasi tignan mga bay pag ganyan. O ganyan. Depende kung anong suggest ninyo, ganyan siguro. Mas maganda rin tignan mga bay pag ganyan. Diba? So, tignan na natin mamaya kung anong mas komportable. Tatanggalin natin itong fairings. So, yan mga bay. So, ikabitan natin. Let's go! So, yan mga bay, naikabitan natin. So, ito na yung pinakamaayos niya na bracket. All goods na bracket mga bay. So, yan po. Si 30mm with 8 holes injector, power kaayo, sabot kag 10 holes ano yan sa kay performance sa 10 holes ano. Nag-order ako 10 holes mga bay. So, yung busina natin, okay na, nailagay na natin ng maayos. All goods, power, yung mga wiring natin nalinis na rin. So, naikabit na natin ng maayos. Yan. Itong ground, no? Mas maganda yung gawa natin na ground, no? Nandun naka-attach yung ground, no? Yan. So, ginawa natin yung socket. Pwede yan, madaming gagamitin dito na ground. So, dito lang tayo mag-attach. So, goods na yan na ground. So, na-idea lang natin yan. So, forma. So, dito sa kabila. Tingnan natin dito sa kabila. Ikutan natin. Yan, ikutan natin. So, ito po yung bracket niya. So wala tayong wini-weld dito. So lahat binilagay natin yung ito na bracket ay itong lagayan ng voltage, lagayan to ng air cleaner natin. So nadiskartehan na natin. So all goods na. So hindi na yun, parang hindi na mahirapan yung ano natin makina kasi may ano na tayo. Pero hindi naman to nag-overheat, wala naman tong problema. Kaso lang, mas maganda kasi paglagyan natin ng oil cooler para mas maangas tignan. Okay, yung busina, okay, walang sayad. So, yan lang po siya pagkagawa. So, yan mga bay, all goods na all goods, power kayo. So, yan, subukan natin yung pag-install dito sa mga lagayan dito ng mga fittings mga bay, ng mga diskarte. So, lagyan natin siguro ito ng letter L dito. May letter L kasi nabinta dito. Lagyan natin ng hose konti na ganitong klase para makikita yung dumadaan na oil. Pagkatapos, dito natin i-letter L. Tsaka dito yon bababa yung ano mga bay. So, ganitong pagkagawa mga bay. So, kunin natin yung ito. So, ito po yung pagkagawa. Ganyan po siya, oh. Ganyang posisyon. Oh, yan. So, may letter L siya nilagay natin dito. Ayan. So, kala ko malaki ito mga bay. Pero mas maganda ito. Palatignan ito mga bay pag may lagay dyan, oh. Yan po ang pagkagawa. Pagkagagawa. Di ba? Yan po. Yan, di ba? Mas maganda tignan, di ba? So, transparent yung ilagay natin dito. Ganito. Bala, kahit maglagay tayo ng clip, walang problema yan. So, maganda naman tignan pag may clip. Diba? Ayos na ayos. Saka, dito rin sa kabila, gagawin natin. So, dito tayo magkukuha ng langis. So, ito rin ang mangyari niyan. Ganyan. Yan po pagkagawa. Ganyan. Ganyan po ang mangyayari. Ganyan. So, lagyan din natin ng letter L dito. Parang ganyan siguro. Wala kasing humahawak mga bay, kaya mahirap. So, ganyan po. So, lagyan din natin ng letter L dito para all goods. Transparent din na hose para makikita yung
oil na aakyat mga bay, di ba? Mas maganda yung idea na ganyan, no? Ganyan pagkagawa, ganyan or ganito, depende sa diskarte na natin mga bay, basta yung maayos tignan mga bay, yung hindi siya sasabit sa fairings mga bay. So ipapakita ko yung buong detalye nito mamaya mga bay. Let's go.